Pakitanong si Habang tulog ang gwardya ng tindahan ito sa Makati, abala na sa paghahalungkat ang dalawang kawatan na may takip sa muka. Magising kaya si Mamang si Q o matatakasan siya? Ang mga aksyong balita, umpisa na! Pangulong Duterte nababatikos dahil sa kanyang pagmumura sa Diyos. Who is this stupid guy? Stupido talaga itong kung ganun. Malacanang nagpaliwanag. You're not insulting, you're questioning the theory. Panghuhuli ng mga pulis sa mga tambay, gustong paimbestigahan ng mga mambabatas. Dating Transportation Secretary June Abaya, pinakakasuhan ng ombudsman kaugnay na maanumalyang maintenance contract ng MRT. Batang babae sa Makati, pumalag sa tricycle driver na nambugbog sa kanya. Biktima, marunong pala ng taekwondo. 16 anyos sa babae sa Davao City, ginahasa at pinatay. At sa Sports Center sa Aksyon, Gilas Pilipinas, nasa Taiwan na para sa 2019 FIBA Asian Qualifiers. Ensayo ng grupo, silipin. Nakaporma yung military. When do we know that it's not getting out of hand? You elect with me as president, you must have trust with me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka. The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Dinala sa ibang lugar at sinaktan ng tricycle driver sa Makati ang 11 taong gulang na babaeng pasahero. Pero ang biktima marunong palang mag-taekwondo kaya't nanlaban at nakatakas sa suspect. Umaaksyon si Gary De Leon. Alauna ng hapon, nang biglang tumigil ang tricycle na ito sa Pitimini Street, Barangay Pembo sa Makati. Bumaba ang driver, tumingin sa harap ng bahay na kanyang pinaradahan. Saka lumapit at pinasok ang ulo sa passenger side ng tricycle. Maya-maya, makikitang umalog at umatras ang tricycle. Ginugulpi na raw pala noon ng driver ang kanyang pasahero na 11 taong gulang na babae. Pinagsusuntok niya at sinasabi niya, mamatay ka na, mamatay ka na. Maya-maya, nagkuumahog na bumalik sa manibela ang driver at bumaba ang pasahero. Dito na pinakaripas ng takbo ng driver ang tricycle. Agad nagsumbong sa mga pulis ang bata, kaya naaresto ang tricycle driver na si Paul Gabino, 43 anyos. Ayon sa lola ng biktima, papasok sa eskwelahan ang kanyang apo. At ang tricycle ni Gabino ang napara. Nagduda na raw ang bata nang dumaan ang tricycle sa ibang direksyon. Mabuti na lang, may alam sa self-defense ang kanyang apo, kaya napatras ang suspect. Hinahanapan ko talaga silang na may mapag-aralan silang ng taekwondo. Para ba self-defense nila? Kasi puro babae kasi yung apo ko yan. Ayon sa otoridad, lulong sa illegal na droga ang suspect. Medyo high pa siya nung nagmamaneho siya. Tingin niya daw doon sa kanyang pasahero na batang babae ay talagang kaaway niya mortal. Nabisto rin kolorum ang tricycle ni Gabino. Dahil naman sa insidente, maglulunsad daw ang Barangay Pembo ng educational campaign para sa mga batang sumasakay mag-isa sa public transportation. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5. Ginahasa at pinatay. Ganyan ang sinapit ng 16 anyos na babae sa Davao City. Arestado na ang isang suspect pero giit niya, pinagbintangan lamang siya dahil sa kanyang record. Umaaksyon si Jem Avancenia. Hindi makapaniwala ang ginang na ito na ang 16 anyos niyang anak na babae ang natagpuang patay sa tapat ng abandonadong bahay sa Bago Galliera, Davao City noong Sabado ng gabi. Duguan at nakabalot pa ng plastik ang ulo at katawan ng biktima. Wala na siyang damit na pang itaas at sa di kalayuan, nakita ang punit niyang underwear. Ayon kay Leia Manila, lumabas lang ang kanyang anak para magpa-load. Yan, tinga naman ko, wala naman kabalik.
Kipasusin ako sa iyang manghud na lalaki. Kung anak sa akong anak, nagihubad sa akong anak ang silupin, kay siyempre igsuon good niya. Iya pang ipulsuan, kay basig buhi pa, madala pa na. Base sa investigasyon, posibleng pinukpok sa ulo ang biktima saka siya ginahasa. Agad na hinuli ang kanilang kapitbahay na si James Narte. Ayon sa pulis, may nakakita kasi kay Narte na sinusundan ng biktima. Marami kasi nakakita sa kanya na sinundan niya yung babae. Iginiit ng suspect na wala siyang kasalanan dahil inireklamo siya kamakailan ng tangkang panggagahasa. Natla lang na nakuan ko diri ba? Kung paghubog ito ako nga na-blatter ko diri. Mo nga ako lang gikuan diri pero wala ko nagbuhat na ma'am. Naman daw kayo nabili nga gamit. Dili ko pang gamit. Pero kumbinsido ang kaanak ng biktima na ang hinuling suspect ang gumawa ng krimen. Umaaksyon, Jem Avancenia, News 5. Mahigit 200 milyong pisong halaga ng droga at peking gadget ang nasabak ng Bureau of Customs. Na-recover sa Binondo ang libu-libong peking smartphones at gadgets na aabot ng 75 million pesos ang halaga. Wala raw import permit ang mga ito at gumagamit ng peking sticker ng NTC. 17 kilong shabu at marijuana naman ang itinanover ng customs sa PIDEA. Galing ang kargamento sa US na dineklarang furniture at baby carriers. Nadiskubre raw ito sa tulong ng mga X-ray machines. Susunod, Pangulong Duterte nababatikos dahil sa pang-iinsulto raw sa Diyos. Dumipensa. Illegal na pag-aresto sa mga nakatambay, pinaiimbisigan ng ilang mambabatas. At Presidential Communications Operations Office nagsorry matapos tawaging Winston si Senator Sherwin Gatchalian. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Sa TV, exciting ang trabaho ko. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Pero sa likod ng camera, natatakot din ako. Okay ka lang. Siyempre, may kaba. Saan man, kailanman kapatid, higit sa balita, aksyon. Hindi porket tapos na ang aksyon, tapos na ang duty namin sa inyo. Kahit hindi nyo kita, tuloy-tuloy ang aming research. Pinag-aaralan ang mga anggulo ng issue at hinuhukay ang katotohanan. When do we know that it's not getting out of hand? Habang kailangan ng bayan ng impormasyon, habang walang katapusan ng balita, Kung walang madedehado, walang tigil din ang aming duty sa Pilipino. Magandang gabi. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. Bisaya, Kapampangan, Borrego, Ilocano, Pagkalatong, Ilonggo, Tagalog, Bicolano, magkakaiba man. Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa sa mga lugar. Sa ibang balita, higit 1,500 pamilya sa 3 rehiyon ang inilikas dahil sa bagyong Awi. Gawang-gawang, hindi lang puro salita, tumulong sa iba upang sundan kanila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa, sisimulan ko mismo sa sarili ko ang umpisa. They make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's beautiful. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Sila, kayo, sumigaw, tumayo. Lahat ng Pilipino sa mundo. Ang progresibong Pilipino, may pananaw. Higit sa lahat, may pakialam. Mapa social media man o sa kani-kaniyang pamayanan. Ang bawat isyu ng lipunan, pamahalaan at bayan, binabantayan, pinag-uusapan. Kaya naman sa isang pambihirang pagkakataon,
Pag-aarapin ng News 5 sa isang natatanging debate, ang pinakamatutunog at pinakamatatalas na personalidad sa bansa, kasama ang kanilang tagapamagitan, ang hepe ng News 5 na si Lucy Cruz Valdez. Walang isyung palalampasin, walang balitang hindi hihimayin. Sino ang kakampihan mo? Makisali, mag-isip, magpasya, manindigan. I have my weaknesses, but I choose to be strong. I choose to be brave. I am aware of my flaws, but I choose to be fierce. I choose to do right by others. I have my doubts and my struggles, but I choose to go all out. I choose to be different. I choose to be free. I am what I choose. I choose to keep fighting, To carry on. to live courageously. TV5 pushes me to be what I want to be. It encourages me. It inspires me. TV5 keeps the fight in me burning. I choose TV5. I choose courage. Off duty na dapat ako. Pare, sabay na tayo. Sige lang, para bukas ready na to. Ayun, kuya! Kuya, may kailangan ihatid sa airport. Uwi na kasi ako eh. Sige na, kuya. Wala nang iba eh. Sensya ka na, biglaan eh. Okay lang, buti nabutan niyo ako. Tara, kuya. Sige, okay. Sa news talaga, yan ang trabaho eh. Ma'am, ingat! Nahuli sa entrapment operation ang 3 empleyado ng Bureau of Internal Revenue na nangikil daw ng 600,000 pesos sa isang negosyante. Ang modus nila, takutin at singilin ng mas malaking tax ang biktima. Umaaksyon si Marlene Alcaide. Hindi na nakapalag ang 3 empleyado ng BIR Regional Investigation Division ng Makati nang arestuhin ng NBI Special Task Force. Huli sa akto sina Arturo Buñol, Gary Atanasio at Edgardo Javier. Habang tinatanggap ang 600,000 pesos na hiningi nila sa isang may-ari ng Chinese restaurant. Tinakot nila yung establishments at sinabi nila na yung initial assessment nila noong tax liabilities nila amounted to 1.2 million. So in order for them to yung cut cost niya, so inoffer nila, bigyan nyo na lang kami ng 600,000 pesos and then we will prepare the documents for you para wala na kayong problema. Nagtaka raw ang may-ari dahil wala pang 1 taon na nag-ooperate ang restaurant. Dito na sila lumapit sa Presidential Anti-Corruption Commission o PACC na nagpatulong naman sa NBI para mahuli ang mga sospek. Lumabas na 75,000 pesos lang talaga ang mapupunta sa gobyerno. Napag-alaman ding expired na ang ipinakitang mission order ng 3. RID, hindi ho dumidirekta sa kliyente yan. Ang nag-iimbestiga ng kliyente, RDO. Kasi RD, tapos RDO, in between, RID yon. Ang iniimbestigahan po nito, yung mga RDO. Iniimbestigahan na kung may iba pang kasabwat ang mga sospek. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5. Kote ng aksyon ng pagnanakaw ng 2 lalaki sa isang tindahan sa Makati City. Ang isa sa mga suspect, dating guwardiya ng tindahan. Umaaksyon si Gary De Leon. 2 lalaking may takip sa mukha ang pumasok sa tindahan ng diving equipment sa Barangay San Antonio sa Makati pasado alas 12 ng hating gabi noong Miyerkules. Ang gwardiya ng shop, himbing na himbing sa pagkakatulog. 3 underwater video camera, diving watch, cash na 35,000 pesos at mga gadget na halos 350,000 pesos ang halaga ang natangay ng 2 kawatan. Base sa investigasyon, umakyat sa bakod, dumaan sa fire exit at saka winasak ng mga magnanakaw ang pinto ng shop para makapasok. Sa tulong ng CCTV, nakilala ng mga empleyado ang isa sa mga sospek na dati pala nilang gwardya na si J.R. Bartolay. Dati na rin niyang ninakawan ng tindahan at nakunan din siya ng CCTV. During the incident ng May 27, nakapagpalabas na tayo ng warrant of arrest doon sa suspect.
But since inulit niya ito nung June 20 at binalikan natin yung CCTV, so na-identify natin na the same person ang gumawa. Nang maaresto si Bartolay, ikinanta niya ang 19 anyos na kasabwat na si John Lloyd Libaw. Na-recover sa dalawa ang 2 underwater video cam at 3 diver's watch. Pananagutin din ng may-ari ng shop ang agency ng kanilang gwardya. Natutulog pa yung gwardiya na iniligay nila doon. Kaya nga sabi ng may-ari, sisingilin din niya yung agency saka yung security guard doon sa mga items na hindi nila parang hindi nila na-recover. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5. Hindi na raw gagamitin ng PNP ang salitang tambay sa kanilang mga operasyon kontra kriminalidad. Kasunod dito ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi niya ipinaaresto ang mga tumatambay sa kalsada. Umaaksyon si Royce Snagi. May directive is, pag mag-standby na sa inyo, umuwi kayo. Kaya pag hindi kayo umuwi, hatid ko kayo doon sa opisina ni Pasig. Ako nang bahala, ilagay mo lang dyan. Talian yung kamay pati, ihulog ko yan. Ito ang utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagpaigting sa panguhuli ng PNP sa mga tambay na may nilalabag daw na ordenansa. Matapos masawi sa kulungan ng isa sa mga hinuli, may paglilinaw ang Pangulo. I never said arrest them. Pagka naman itong mga, bakit why don't you at least listen o i-rewind mo yung yung sinabi ko? Baka sinabi ko, you go home. Do not congregate. Kaya ang PNP hindi na raw gagamitin ang salitang tambay dahil hindi naman daw sila ang target ng mga operasyon. Paulit-ulit nating sinasabi to that there is no violation because of tambay. No? Itong mga ito ay nahuli, na-akos, na-apprehend, whatever word that you want to use because they are violating city ordinances. Sa kabila nito, naghain ng resolusyon ang Makabayan Bloc sa Kongreso para maimbestigahan ang anilay illegal na pag-aresto sa mga tambay. Mass arrest ang nangyari po, no? At merong mga violations of rights na ginawa. Basic rights po, right to remain silent, right to counsel. Maraming gray areas dito sa operation na to eh. Una, what is the legal basis? Ano yung batas? Kung ordinansa lang naman yung ini-invoke, especially dito sa Manila, ay talagang kukulangin yan at kapos yan. Pinaiimbestigahan din sa Senado ni Senador Bam Aquino ang pagkamatay ni Genesis Argoncillo alias Tisoy at ng aniyay anti-tambay policy ng administrasyon. Ayon naman sa PNP, inaalam na nila kung may pananagutan ang kanilang mga tauhan sa nangyari kay Tisoy. Mas malaki ang pananagutan mo kung talagang you try to cover up that incident. Umaaksyon, Royce Snagit, News 5. Nababatikos ngayon si Pangulong Duterte dahil sa pagtawag daw sa Diyos na estupido. Paliwanag naman ng kanyang mga opisyal, hindi ang Diyos ang iniinsulto ng Pangulo. Umaaksyon si Maricel Halili. Walang pangingimi si Pangulong Duterte sa pagbatikos hindi lang sa simbahang Katolika kundi sa mismong nilalaman ng Biblia. Sa kanyang talumpati sa National ICT Summit noong Biyernes, kinwestiyon ng Pangulo ang kwento tungkol kina Adan at Eva, partikular ang pagkain nila ng mansanas na naging dahilan ng pagkakaroon umano ng mali siya. Who is this stupid God? Stupido talaga ito. You created something perfect, and then you think of an event that would tempt and destroy the quality of your work. Sabi ni Senador Antonio Trillanes, ang pahayag ng Pangulo ay pagpapakita ng pagiging arugante. Tinawag niyang evil ang Pangulo. Si Senador Ping Lacson naman na madalas daw sumusuporta sa posisyon ng Pangulo, umalma rin sa pagkakataong ito. Sana raw ay patawarin ng Diyos ang Pangulo sa kanyang mga kasalanan. Umaasa naman si Senador Sherwin Gatchalian na hihingi ng paumanhin ng Pangulo kapag napagtanto niya ang pagkakamali. I think yung pagmumura sa Panginoon is really very painful to many Christians, no? Including Catholics. No? And I think that should be refrained. Pero paliwanag ni Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, hindi ang Panginoon, kundi ang mga maling turo ang binabatikos ng Pangulo. Iba yung iniinsulto mo yung Diyos.
at kini-question mo yung teorya ng isang particular na reliyon kaugnay sa paglikha ng mundo. Dagdag pa ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang ugat ng galit ng Pangulo sa simbahang Katolika ay ang pang-aabuso ng mga pari. Yan po ay personal na paniniwala ng ating Pangulo. Ang kalayaan po ng malayang pananampalataya, kasama po dyan yung kalayaan na huwag magkaroon ng kahit anong pananampalataya. Sang-ayon ang chairman ng Pro-Life Philippines at theologian na si Raul Nidoy na dapat ngang igalang ang paniniwala ng Pangulo, pero maliraw ito at hindi dapat tularan. I fear for his soul. So everybody who is, who cares for the president has to fear for his soul. And we need to pray for him and to try to correct him. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5. Mga kapatid, ihanda ng inyong mga payong dahil mataas po ang tsansang umulan sa malaking bahagi po ng bansa ngayong gabi. At posible pong pagbaha sa mabababang lugar sa Bicol Region, Calabarzon, probinsya po ng Aurora at ilang lugar po sa Mimaropa at sa Metro Manila. Dahil po yan sa Intertropical Convergence Zone o yung pagsasalubong ng hangin mula Hilaga at Timog. Kaninang hapon lang, nagbaha na po sa ilang kalsada sa Quezon City gaya po sa Judge Jimenez Street. Nagpahirap din po ang taas ng tubig sa ilang sasakyan sa Banawe at ganoon din po sa Lower Session Road sa Baguio City. Maaari rin makaranas sa malalakas sa pagbuhos po ang Mindanao dahil po sa localized thunderstorms at ayon po sa pag-asa, malabo rin po ang tsansa na magkaroon ng bagyo o low pressure area sa bansa. Mananatili pa rin mahina po ang epekto ng hanging habagat sa mga susunod na araw mga kapatid. Pero maiba tayo. Sa araw na to, June 25 taong 1884 sa bansang Espanya, nagtipon-tipon ang ilang mga ilustradong Pinoy at Kastila para ipagdiwang ang pagkapanalo ng dalawang Pilipinong pintor sa isang prestihiyosong kompetisyon sa sining, ang Exposición Nacional de Bellas Artes. Si Juan Luna ay nanalo ng gold para sa kanyang spoliarium at si Felix Resurrección Hidalgo naman para sa nagkamit ng silver para sa Las Virgenes Cristianas Expuestas al Populacho. Bakit big deal itong panalong to? Dahil daw sa pagsungkit nila Luna at Hidalgo ng top prizes mga kapatid. Pinapakita ron nila na pagdating sa sining, kayang makipagsabayan ng mga Indyong Pinoy sa mga pinakamahuhusay sa Europa. Tandaan, noong araw nasa ilalim pa tayo ng mga Kastila. Ang spoliarium, salitang Latin para sa basement na pinagdadalhan ng mga namatay na mga gladiator mga kapatid. Sa Roma ay sumisimbolo sa paghihirap raw na naranasan ng Pilipinas sa ilalim ng Espanya. May sukat na 4.2 by 7.6 meters. Ang spoliarium ay isa sa mga pinakamalaki at pinakasikat na painting sa Pilipinas. Nakabahay ito ngayon sa National Museum, habang ang kay Hidalgo naman ay kasalukuyang pinahiram po sa Singapore. Ayon po sa talumpati ng kanilang kababayan na si Jose Rizal nung gabing din yun, ang henyo raw ay walang kinikilalang bansa. Kasama namin ngayon. Uy, si Ma'am Kay. Nakapwesto yung sniper na mga... Hindi lang namin trabaho to eh. Itong news, kumbaga, duty. Duty ko to. Rafi Tulfo po. Ang simple definition ng balita ay ito'y impormasyon na mahalagang malaman ng mga mamamayan upang magamit nila yan as a tool to enhance their knowledge on what is happening around the country, around the world. We have to be more vigilant para alamin kung alin talaga ang fake news sa totoong news. Magbasa ng mga libro, magbasa ng mga dyaryo, at palaging tingnan sa paligid kung ano yung mga kaganapan na nangyari sa ating bansa. Hola! Para sa iba pang mga balita at impormasyon, lagi lang po kayo magsasubscribe sa news5.com.ph because we are always on. Higit sa balita, aksyon! Pagkatapos ng aksyon sa tanghali, tuloy pa rin ang duty namin sa bayan. Pinapakinggan ang kanilang mga hinaing. Sinusubukang solusyonan ang kanilang mga problema, maliit man o malaki.
Dahil para sa ikaangat ng buhay ng Pilipino, hanggat may tutulong kami, palagi kaming on duty. Simulan natin ang aksyon sa pamamagitan. Ready? Let's do this! So you like actions more? Oh my God! Happened! Ang lalaroin nating game ay ang Overwatch. Let the match begin. Goodness. High five. Ah! Get it! Oh, he's fucking Kami ang bata, babes. Kami lang naman yung tuturog sa'yo mamaya. Yan! Doon na sa akin! How about the shooting game? Oh no! Thank you, Mercy. You're the best. Let's do this. I love this game. Good job. We survived. Konti lang nakakaintindi ng trabaho ko. Nasaan na yung storya ni Kay sa Marawi? Deadline na. Kakapadala lang. Maraming responsibilidad ang producer. Wala na halos tao at tignan niyo si Kay, oh. Oh, grabe oh. Nagkakabarila na. Tapang ni Kay, ah. Dapat tama't kumpleto ang mga detalye. Pakitanong si Kay kung may interview siya sa sundalo. Okay. Kailangan umabot ang materyales at umeri on time. Pero hindi importante sa aking alam ng tao ang ginagawa ko. Nakaporma yung military. At, Basta, magawa ko duty ko. Hello mga kapatid! Good afternoon! Mga kapatid! Step forward. Yeah. So now I'm gonna counterattack. Gagawin mo yung self-breast exam mga 1 week after menstruation. Need ba magpa-facelift agad? I miss you like crazy. Nakangiti at kapwa masaya. I hate the rocky face. I love you twice, magpakilan pa man. Sasamahan ka sa sarihan, hete sa'yo. Ako si Luke Mijares. Ako po si Aya De Leon. Kami ang mini. Pinagkakasuhan ng Ombudsman ng graft si dating Transportation Secretary June Abaya dahil sa maanumalya umanong MRT-3 maintenance contract. Lumabas sa kanilang investigasyon na ineligible at unqualified ang Busan Joint Venture. Pero sa kumpanya pa rin na igawad ang 4.2 billion peso long-term contract para sa MRT. Dawit din sa kaso ang 16 na iba pa. Dismayado naman ang kampo ni Abaya sa desisyon ng Ombudsman dahil wala raw basihan ang reklamo ng DOTR. Pag-aaralan pa raw ng dating kalihim at ng kanyang mga abogado ang magiging hakbang nila. Kikwestiyonin ng ilang senador kung saan daw napupunta ang budget ng Presidential Communications Office dahil sa sunod-sunod na pagkakamali ng ahensya. Muling nabatikos ang ahensya matapos pangalan ng Winston si Senador Sherwin Gatchalian sa isang press statement. Ayon sa senador, baka hindi karapat-dapat ng ang ahensya sa 1.3 billion pesos na pondo nito. I think kung may mangyari na naman mistake, they will have to justify their budget to the last centavo. Because in my opinion, it's not worth giving them 1.3 billion anymore if they commit the same mistake over and over again. Sa panayam naman sa programang Boljak sa Radyo 5, sinabi ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar na may mga hakbang na para hindi na maulit ang mga ganyang pagkakamali. May mga nasuspindi at nagbitiw na raw kasunod ng mga sabit. Ayaw naman daw isipin ni Andanar na may nananabotahe sa kanilang ahensya. We should keep at fixing the problem and finding the right solution, a lasting solution. Yun po talaga dapat. Kung isipin ko araw-araw na may nanatapos tayo, mapapaliw ako, I will not be responsible. Masyadong political eh.
Kinumpirma ng palasyo at ng AFP na may lumapag na Chinese aircraft sa Davao City Airport noong Sabado. Nag-refuel lang daw ang military plane at umalis din matapos ang 2 oras. Ito raw ang parehong aircraft na namataan noong June 8 na papuntang New Zealand. May permit at lisensya ito at lumalapag din sa ibang bansa gaya ng Indonesia. Kinundina naman ng anak pawis ang pagpahayag ng bansa sa paulit-ulit na refueling stop ng China. Wala raw kasi tayong kasunduan sa China at may issue pa rin sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Sa Sports Center sa Aksyon, walang inaksayang oras ang Gilas Pilipinas pagdating dito sa Taiwan at sumabak agad sa ensayo bago ang third window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Pero bago yan, hindi pa rin nawala ang kulitan. 15 players ang dumating kanina sa NAIA. Ang ilan sa kanila, galing pa sa laro sa mother team sa PBA. Pero ramdam pa rin nila ang saya sa pag-represent sa Pilipinas. Si Calvin Abueva, kinantsawan pa si Japeth Aguilar dahil sa new look nito at binansagang amboy ng Pampanga. Pero pasado naman daw ang dreadlocks si Japeth Aguilar kay Junmar Fajardo. Pagdating sa Taiwan, nag-training agad ang team. 3 araw na lang kasi bago nila harapin ang Chinese Taipei. Bagamat kulang sa practice sa Pilipinas, tiwala pa rin si Coach Chot Reyes sa national team. Inimbitahan din sa team ang 23 for 23 player na si Troy Reich. Kailangan daw kasi ng 15 players para ma-run ang 5-on-5 scrimmages. Gaya ng mga dating window, ang deadline ng Final 12 para sa laban kontra Chinese Taipei ay 1 araw bago ang game o sa Huwebes. Saan kailan mga kapatid, higit sa balita, Aksyon. Kahit sign off na ang Aksyon tonight, Walang hinto ang aming duty sa Pilipino. ang news ay hindi lang pag-uulat ng balita Maingat naming sinusuri ang impormasyon. at matyagang pinapaliwanag ang mga issue para tama at buo ang pananaw ng taong bayan. Kaya sa harap man o likod ng kamera, Ano man ang kailangan gawin, tutuparin namin ang aming duty sa inyo. magandang gabi! Konti lang nakakaintindi ng trabaho ko. Nasaan na yung storya ni Kay sa Marawi? Deadline na. Makapadala lang. Maraming responsibilidad ang producer. Wala na halos tao at Tignan niyo si Kay, oh. Oh, grabe oh, nagkakabarila na. Tapang ni Kaya. Dapat tama't kumpleto ang mga detalye. Pakitanong si Kay kung may interview siya sa sundalo. Okay. Kailangan umabot ang materyales at umeri on time. Pero hindi importante sa aking alam ng tao ang ginagawa ko. nakaporma yung military. At Basta, magawa ko duty ko. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph. We are always on. At ikaw po, News 5. Ang balita kasi dapat ay pinaghalo yan ng kung anong kailangan ng publiko at ano ang gusto ng publiko. Kasi if you give the public what it needs lang and not in a compelling manner, hindi sila manunood. Journalists are supposed to give information that will allow people to make informed opinions and informed judgment call. You must want to write stories that will make people want to change their world for the better. One of my idols in journalism always says this: ang trabaho natin mga reporter is to make the important interesting and the interesting relevant. Dahil maraming importante, boring kung titingnan mo. Ang trabaho natin is to make that compelling. So people will want to read it, will want to do something about it, will want to change it. Kilala niyo ba siya? Ang clue natin kanina, nga. Kilala niyo rin ba siya? Ang clue natin kanina, nag-text kay Pangulo. O di kaya siya? Pinakamagandang Pinay. O siya? Sino ang nasa litratong ayan? Talasan na ang mga mata at sumali sa hula hoo. Malay nyo, magka-cellphone load pa kayo. Ito na po. Yan, 100 pesos cellphone load. Panalo po kayo. Ay, salamat po. Tuwing Martes at Huwebes,
Dito lang sa Aksyon sa Tanghali. Dito na tayo sa mambubulabog sa inyong tanghalian ng Showbiz Bulaga. Mga chikang bubulaga. Ano to, mama? Ano to? Alam mo ba, si Ellen Adarna at si Presidential San Basti Duterte break na daw! Naging sila ba? Ay, ate ganda! Mga balitang nakakagulantang. Ay, ayan, di ba? Medyo nagulat naman na nakakalork. Ay, ate ganda! Ay, bebe! Kasama ang kondesa ng chika na laging busog sa intriga. Ako po si Rona Magdaya, nakakain ng kwek-kwek. Ewan ko sa'yo. At yan ang mga bumubulagay chika dito sa Showbiz World. Ako po si Rona Magdaya para sa Showbiz Bulaga. Showbiz Bulaga. Sa tingin mo, magkamukha ba kami ni Ellen? Ano ba yan? Parang naiisama pa. Sinamantala ng mga hold-upper ang kawalan ng gwardya sa isang kainan sa lungsod ng Caloocan. Ang pagnanakaw tumagal lamang ng halos 1 minuto. Umaaksyon si Ryan Ang. Sa CCTV footage ng isang restaurant sa Lapu-Lapu Street, Barangay 78, Caloocan, makikita pagdating na 3 riding in tandem. Agad na tinutukan ng baril ng 6 na lalaki naka-helmet ang mga nasa labas ng restaurant. Pagpasok sa loob, kinuwanan ng grupo ang pera, bag at gadget ng ilang customer. Tumagalan ng halos 1 minuto ang pang-hold up at agad tumakas sa mga kawatan. Yung mga hawak yung cellphone, bit-bit yung bag, nila nilalagay, may dalang sako yung mga hold-upper. Wala pong guard, meron silang bantay, pero hindi po security guard. So walang baril? Walang baril. Mahigit 200,000 pisong halaga ng cash at mga gadget ang natangay ng mga sospek. Nakunan pa ng CCTV ang mga kalsadang dinaanan ng mga hold-upper sa kanilang pagtakas papuntang Samson Road. Ayon sa mga otoridad, posibleng sinamantala ng grupo ang kawalan ng gwardya ng establishmento. Meron din nangyaring ganitong same type of incident. At yun nga, parang lumalabas sa investigasyon natin na halos iisang grupo ang gumagawa nito. At itong grupong to ay hindi lang naman sa Caloocan namin palagay ko tumitira dahil tumatawid din to ng mga boundaries. Umaaksyon! Ryan Ang, News 5. Wala raw nakikitang pagkakatulad si Ilocos Norte Governor Amy Marcos sa kanyang ama at kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa gobernadora, hindi siya naniniwalang magdedeklara ng nationwide martial law si Pangulong Duterte, lalo na kung hindi naman ito kailangan ng bansa. Ang tanging pagkakapareho raw ng Pangulo at ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ay ang pagiging abogado nila. Do you see similarities between him and your father? Not really. Why is that? They're both lawyers, that's about it. And do you think that they have the same style of rule, that there's some sort of punitive moves that have been taken under President Duterte and under your father? Not at all. You're asking the wrong person. Thank you. Binuksan na ng Judicial and Bar Council ang aplikasyon para sa susunod na Chief Justice. Automatic na nominado ang senior justices na sina Acting Chief Justice Antonio Carpio at sina Associate Justice Diosdado Peralta at Lucas Bersamin. Pasok din sina Associate Justices Presbitero Velasco Jr. at Teresita de Castro, pero nakatakda silang magretiro sa Agosto at Oktubre. July 26 ang deadline ng aplikasyon at pagtanggap ng nominasyon. 8 naman ang nasa shortlist ng konseho para sa iiwang pwesto ni Velasco. Kabilang diyan sina Supreme Court Administrator Midas Marquez, dating Ateneo Law Dean Cesar Villanueva at 6 na Associate Justices ng Court of Appeals. Ikinatuwa ng ilang nakakaranas ng depression o anxiety disorder ang pagpasa ng mental health law sa bansa. Nais naman ng isa sa mga may akda ng batas na si Senator Risa Ontiveros na magkaroon ng health package para sa mga may mental illness. Umaaksyon si May Ann Los Baños. Madalas pa rin daw ma-depress si Carmela sa ngayon. 2013 nung una siyang magpa-check up sa isang psychiatrist. Pero kamakailan lang na-diagnose din daw siya ng pagkakaroon ng anxiety disorder. Isang kondisyon ng sobrang pag-aalala o pagkatakot. Dahil dito, hirap din daw siyang matanggap sa trabaho. Akala ko makukuha na ako. After nung sinabi ko na may depression ako, parang, I think you will not handle the stress well. So, ayun, parang diniscourage, parang this job is not for you.
Depression din ang isa sa madalas itinuturong dahilan ng pagpapakamatay o suicide. Wala itong pinipiling edad, kasarian o estado sa buhay. At sa uling tala ng DOH noong 2012, 7 Pilipino ang nagpapakamatay kada araw. At noong 2016, umabot sa higit 2,400 ang suicide cases sa bansa. Kaya para sa mga tulad ni Carmela, malaking tulong ang mental health law para sa mga taong nakakaranas ng mental illness. Sa ilalim nito, magkakaroon na ng mental health services at facilities sa mga barangay. Gayon din ang isang 24/7 counseling hotline para sa mga dumadaan sa depression. May information drive din para ipaunawa sa publiko ang kahalagahan ng mental health. Ang isa sa mga may akda ng batas sa Senadora Risa Ontiveros, isinusulong din ang pagkakaroon ng health package sa mga may mental illness. Yung panawagan sa PhilHealth na dagdagan at palawakin ang coverage ng kanilang mga benefits packages para sa kailangan magpa-confine, pero pati sa outpatient benefit packages in terms of yung gastos sa pagkonsulta. Naniniwala naman ang isa pang may akda ng batas na si Antipolo City Representative Chikiro Wapuno na makakatulong ito para alisin ang social stigma o panghusga sa mga may mental illness. Kung mapatunayan talaga na talagang malubha na yung kanilang pag-discriminate, there's 6 months to 2 years imprisonment, meron din tayong monetary fines. Sa huli, malaking bagay pa rin daw ang patuloy na suporta ng pamilya at kaibigan ng mga taong may mental illness. Umaaksyon Mean Los Baños, News 5. Hola mga kapatid, no-show na naman si Ellen Adarna sa hearing ng kaso niyang child abuse at cyber libel. Pina-reset ulit ng kanyang abogado sa July 9 ang pagdinig. Maselan daw kasi ang kondisyon ngayon ng aktres kaya bawal na raw siyang bumiyahe. Matatandaan ang boyfriend niya si John Lloyd Cruz ang dumalo sa nakaraang hearing para makiusap ng panibagong petsa dahil manganganak na raw anytime si Ellen. Under normal fetal weight na. So, parang magkakamagang yung bata masyado. She's under medical care, she's under term, and advised against any form of travel. So, yun yung naging balakid upang hindi kami makapag-file ng kontrasalaysay sa araw na to. Hindi na itago ng mga magulang ng menor de edad na pinagbibintangan ni Ellen na paparazzi ang sama ng loob. Pangatlong beses kasi itong naantala yung pagdinig sa higit 1 buwan ng kaso. Hindi ako happy na dinidelay nila ng dinidelay. Yun lang. Mga kapatid, madalas ba kayong walang maupuan sa loob ng tren? May solusyon po dyan ang isang babae sa China. Gumawa ng sariling swing ang babae sa loob ng tren nang maubusan siya ng upuan. Relax siyang umupo dyan na tila nasa playground lamang. Marami tuloy ang na-inspire at gustong gayahin si ate. Sa ngayon ay pumalo na sa higit 2 milyon ang views ng video. Parang sa dami ng sumasakay sa atin sa MRT, hindi na pwede. Papatuwang ng mga tao sa MRT yan. At yan po mga Aksyon Balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para po sa patuloy na balitaan, tumutok lamang po sa news5.com.ph. Sa ngalan ng aming hepeng si Lucy Cruz Valdez, ako po si Cheryl Cosi. Ako naman si Ed Lingao. Saan man kailangan kapatid, higit sa balita, aksyon. Saan man, kailanman kapatid, higit sa balita, aksyon. Hindi porket tapos ng aksyon, tapos